Bayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, tewas ng sinakalan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag na ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisingil, sa nagagang tutok sa simoy at sa langit mong bagaw, ay hinatang tulang awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nagtitingin, ang bituin at araw niya kailan pamay di magtitingin. Lumalang araw ng walhagin pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang inigaya na pantay mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Magsiupo na po ang lahat. Kilalanin natin ang lupon ng mga hurado para sa gabi ng koronasyon ng Miss Pearl of the Orient Philippines 2025. Ang ating unang hurado ay ang ating Great Man of the Philippines 2024 and GMA Sparkle Artist, Mr. Jason Salonga David. Ang ating pangalawang hurado ay isang Filipinang beauty queen mula sa Pampanga, isang student leader, beauty queen at advocate na nangunguna sa kanilang komunidad sa pamamagitan ng serbisyo at empowerment. Siya ang itinanghal bilang mutya ng Pilipinas World Top Model 2024. Palakpakan po natin binibining Ann Claine Castro. Ang ating susunod na hurado, siya ang pansamantalang nanunungkulan bilang Tarlac Provincial Tourism Officer. Isa siyang tour guide, mountain guide, head ng promosyon at marketing, at isang masigasig na tagapagtaguyod ng kultura. Isa rin siyang honorary member ng Aita Abelan Tribe at isang dedicated pioneer ng ecotourism sa ilalim ng pamahalaang panlalawigan ng Tarlac. Kasama rin siya sa Philippine Historical Association at buong puso ang kanyang hangarin na ibahagi at pangalagaan ang likas at kultural na yaman ng Pilipinas. Palakpakan po natin Mr. Zach Simbol!
Ang ating susunod na hurado, siya ang CEO ng Missology, ang pinakamatagumpay na pageant portal at website sa buong mundo. Isang pageant expert. Palakpakan po natin Ginoong Pawi Ventura. Ang ating susunod na hurado ay isang cosmetic surgeon na namamahala ng Jewel Aesthetic Solutions sa Tarlac City. Nakilala sa mga non-surgical at surgical procedures at isa sa mga presenters ng Miss Pearl of the Orient Philippines. Palakpakan po natin Dr. Jewel Pacu. Ang ating susunod na hurado, siya ang Vice President ng Malayan Bank at nagtatag ng Noble Queen of the Universe at Aqua Queen of the Universe. Palakpakan po natin Binibining Erin Antonio Noche. Ang ating susunod na hurado, siya ay mula sa Malaga, Spain. Kilalang real estate agent at may malaking interes sa kalusugan at fitness at itinanghal bilang Man of the World 2025. Palakpakan po natin Ginoong Jewel Mejan. Ang ating susunod na hurado ay isang kilalang personalidad sa radyo, batikang host sa mga kaganapan at hinihingaang talent scout. Siya ay kinikilala sa buong bansa dahil sa kanyang masigla at makulay na presensya sa Barangay LS 97.1, ang pangunahing FM radio station ng GMA Network. Sa dami ng kanyang karanasan sa industriya ng aliwan, dala niya ang kredibilidad at karismang tunay na kahanga-hanga sa bawat entabladong kanyang tinatahan. Palakpakan po natin, Papa Carlo! At ang ating huling hurado ay isang talent manager ng Luminary Talent Agency at siyang local director ng Mr. Pilipinas Worldwide at Misters of Pilipinas. At siya ang tatayo bilang chairman of the Board of Judges. Palakpakan po natin Ginoong Popoy Caritativo. Muli isang masigabong palakpakan para sa ating mga hurado para sa Miss Pearl of the Orient Philippines 2025 Grand Coronation Night! Ngayong gabi ating masisilayan ang mga kabighani, ganda ng Pilipina. Matatalino, may malasakit, may puso para sa bayan at handang ipagmalaki ang yaman ng ating kultura sa buong mundo. Sila ay nagmula sa iba't ibang panig ng Pilipinas, dala ang kanilang mga kwento,
pangarap at advokasya. Isang masigabong pagsalubong. Narito na ang mga opisyal na kandidata ng Miss Pearl of the Orient Philippines 2025. Ang pangunahing tampok ng Philippine International Fair ay ang koronasyon ng Miss Philippines 1953. Agad na sumali sa prestihiyosong paligsahan ang mga nagsisimulang artista, mga dalagang kolehiyala, mga glamorosang babae mula sa alta sosyedad, at mga delegado mula sa iba't ibang lalawigan ng Pilipinas na lahat ay may hangaring makuha ang korona ng Miss Philippines. Ngunit ang nag-uwi ng titulong Miss Philippines 1953 ay isang 19 na taong gulang na dalagang lumaki sa kumbento mula sa Tarlac, si Maria Cristina Galang. Siya ay isang 5 feet 4 inches na estudyante sa Lyceum, anak nina dating gobernador ng Tarlac Alejandro Galang at Apolonia de Leon. Otomatiko rin siyang tinanghal bilang Miss Luzon. Makabuluhan ng pagkapanalo ni Cristina dahil siya ay kinoronahan ng mismong unang Miss Universe noong 1952, si Armi Kousela mula sa Finland. Ang kanyang escort sa gabi ng koronasyon ay ang kanyang kababayan na si Benigno Ninoy Aquino Jr. na nooy 21 taong gulang. Naisana ng komite ng pageant na ipadala si Cristina sa Miss Universe 1953 sa Long Beach, California, ngunit hindi ito natuloy. Sa halip, ipinadala sa internasyonal na kompetisyon ang kanyang kapangalan na si Cristina Pacheco. Matapos ang kanyang tungkulin bilang Miss Philippines 1953, nagpatuloy si Cristina sa kanyang pag-aaral sa Liberal Arts sa Georgian University sa New Jersey. Pagkatapos, kumuha siya ng graduate studies sa Fordham University sa New York sa larangan ng Sociology. Doon niya nakilala si Dr. Jose Caedo, isang intern trainee sa Cancer Memorial Hospital, na kalaunan ay naging kanyang asawa. Sila ay nagkaroon ng 3 anak. Kalaunan, bumalik siya sa Pilipinas at nag-ambag sa edukasyon at mga gawaing pangkomunidad. Si Maria Cristina Galang ay kinikilala bilang isa sa mga unang beauty queen sa kasaysayan ng Pilipinas noong panahon pagkatapos ng digmaan. Siya rin ay naging isang pambansang simbolo ng kagandahan at kahinhinan ng isang Filipina. Bilang pagkilala sa kanyang tagumpay, ipinangalan sa kanya ang isang pamosong parke, ang Maria Cristina Park or MC Park, na matatagpuan malapit sa Tarlac Provincial Capital bilang paggunita at parangal sa kanya bilang isa sa mga unang kababaihan ng lalawigan na kinilala sa buong bansa sa larangan ng pagandahan. Mula sa makasaysayang Maria Cristina Park dito sa Tarlac Capital Grounds, ako si Christian Pauline Pamintuan Alere, ang inyong Miss Pearl of the Orient Philippines 2024. Ating kilalanin ang 26 na nagagandahang kandidata. Lahat ay inaasam na maging bagong Miss Pearl of the Orient Philippines 2025. Muli po, ito ang Miss Pearl of the Orient Philippines 2025.
Nagniningning ang kulay parang sinag ng araw. Sa kanyang ngiti ligaya'y walang kapantay tumatanaw. Lumiliwanag sa dilim, ganda'y walang kupas sa bawat galaw. Puso'y parang may pilak na alas. She is Miss Pearl of the Orient, Philippines. Marikin na tunay, sa lahat siya'y hinahangaan ng gusto. Nag-iisa, parang talas sa kalangitan. Umaapaw, gandang Pilipina. Nagliliwanag sa hamon, siya'y handa't buo. Pilipinas ang sinisigaw. She is Miss Pearl of the Orient, Philippines. Marikin na tunay, sa lahat siya'y hinahangaan ng gusto. Nag-iisa, parang talas sa kalangitan. Umaapaw, gandang Pilipina. Nagliliwanag sa hamon, siya'y handa't buo. Pilipinas ang sinisigaw. She is Miss Pearl of the Orient, Philippines. Is Miss Pearl of the Orient, Philippines. Kilalanin natin ang 26 na kandidata sa ikalawang edisyon ng Miss Pearl of the Orient Philippines 2025. Jenny Rose Calambro, 25, City of Malaybalay, Bukidnon. Mia Jean Luzano Magbanwa, Iloilo. Geraldine Bangkoyo Acosta, Santa Lucia, Province of Ilocos Sur. Alisa Cape Datuyatu Irugis from the city of General Trias, Cavite. Lana Christine Balting, Tarlac City. Monica Pearl Asas Valle, Urdaneta City, Pangasinan. Mariah Mara Pasal, Cebu Province. Victoria Gomez, Makati City. Pamela Torres Pinagrito, Alomino City. Cherie Santea Abanico, Lipa, Batangas. Jasmine Chloe Medina Arsiga, District 1, Quezon City. Giovanna Nathalie Mancera Villar, Province of Cotabato. Princess Moriel Baltazar, District 4, Quezon City. Ashley Jane Francisco, Probinsya ng Isabela. Zesta Shalumka Pawana Espinosa, Province of Guimaras. Liana Hailey Umol Manuel, Province of Tarlac. Lay Friends Joy R. Pipitungi, Province of Nueva Vizcaya. Imogen Bellas, Manila. Juliana Lexi Manuela Escobedo Castro, Abales, Papaga.
Aliana Ruth Basido Buna, Luna La Union! Princess Dayan Parco Nanakan, Himamaylan City! Angela De Leon David, Cabanatuan City, Nueva Ecija! Jan Nicole Ambata, Dasmariñas City, Cavite! She is Miss Pearl of the Orient, Philippines. Marikina na tunay, sa lahat siya'y hinahangangan ng gusto. Nag-iisa, parang tala sa kalangitan. Umapaw, gandang Pilipina, nagliliwanag sa hamon siya'y handa't buo. Pilipinas ang sinisigaw. She is Miss Pearl of the Orient, Philippines. Is Miss Pearl of the Orient, Philippines. At upang gabayan tayo sa makulay at makabuluhang paglalakbay na ito, isang kilala na personalidad ang ating makakasama, isang mahusay na host, batikan sa larangan ng komunikasyon. Mga kababayan, palakpakan po natin ang host ng gabi ito, Mr. CJ Reyes! Isang masigabong palakpakan para sa ating mga nagkagandahang kandidata. Magandang gabi, Pilipinas! At magandang gabi sa lahat ng mga nandito po ngayon sa bulwagang kanlahi ng Diwa ng Tarlac at sa mga nanonood po ngayon sa iba't ibang panig ng Pilipinas at ng mundo. Ako po si CJ Reyes at isang karangalan na maging tagapagpadaloy ng palatuntunan ngayon para sa kompetisyong ito. Isang gabi ng pagkilala sa kagandahang hindi lamang panlabas, kundi pati ang talino, kakayanan at mga advokasiyang bitbit ng ating mga kandidata mula sa iba't ibang lalawigan ng Pilipinas. Ngayong gabi, masasaksihan natin kung paano ba isinasabuhay ng isang modernong Pilipina ang tunay na diwa ng pagiging isang perlas ng silanganan. May dangal, may tapang at may malasakit. Kaya't wag po nating patagalin pa. Handa na ba kayo, Pilipinas? Sabayan niyo po ako sa isang masigabong palakpakan. Ito po ang Miss Pearl of the Orient, Philippines 2025! Is Miss Pearl of the Orient, Philippines. Nagniningning ang kulay. So once again, good afternoon, ladies and gentlemen, and welcome here at the Bell Plaza for the official sashing ceremony and press presentation of Miss Pearl of the Orient Philippines 2025 pageant. Today, we are going to present to you all our lovely candidates of Miss Pearl of the Orient Philippines 2025. Miss Pearl of the Orient Philippines is a national beauty pageant in the Philippines, founded in 2024 by Oriental Beauty Philippines Charities Incorporated. The pageant celebrates Filipino culture and heritage by highlighting regional costumes, traditions, and local languages and dialects. Miss Pearl of the Orient Philippines is more than a beauty pageant.
It is a platform for cultural preservation, tourism promotion, and female empowerment both locally and globally. The Miss World of the Orient Philippines organization is tasked to hold a national search each year. So once again, ladies and gentlemen, let us all meet the official delegates of Miss World of the Orient Philippines 2025. This is the beginning. Are you all excited to meet our lovely ladies tonight? We can start right here. This is the beginning. Witness as 27 lovely Filipinos showcase their beauty, grace, and confidence. It starts right here. This evening, we will witness all candidates parade in their swimwear, evening gowns, and their national costumes. This will also mark the start of the nerve-wracking preliminaries, as 60% of their semifinal scores will be coming here in this competition. We welcome everyone to Miss Pearl of the Orient Philippines 2025 Preliminary Competition and National Costume Show, where beauty meets culture. This is the beginning. There you have it, our candidates of Miss Pearl of the Orient Philippines 2025 in their introduction and swimwear presentation. The moment we have all been waiting for has finally arrived. It is time for the evening gown competition. Witness as 27 lovely Filipinos showcase their beauty, grace, and confidence. This is the Miss World of the Orient Philippines 2025 Preliminary Competition and National Costume Show. You keep talking, but not much coming at you now. We can tell that I want you, I say it. I wanna
Isa pong magandang gabi sa ating lahat ng mga panauhin. Talagang ramdam na ang kasiyahan at excitement ng ating mga bisita. Pero alam nyo ba, nabukod po sa corona, nagbubukas din ang Miss Pearl of the Orient Philippines ng oportunidad para sa mga kandidata na makalahok sa international competitions tulad ng Miss Aura International, Miss Orient Tourism Global at Miss Independent International. Ang kanilang misyon ay palakasin ang liderato at serbisyo sa komunidad ng mga kabataang Pilipina habang pinapangalagaan ang kultura, tradisyon at turismo sa ating bansa. Gamit ang kanilang mga platform, isinasagawa ng mga kandidata at nagwagi ang mga programa para sa mga charity at advocacy gaya ng feeding programs, edukasyon, kalusugan at pagtulong sa mga puok na nangangailangan. Sa pangkalahatan, ang Miss Pearl of the Orient Philippines ay higit pa sa isang beauty pageant. Ito ay isang makabuluhang plataforma para ipagmalaki ang kultura ng Pilipinas, bigyang boses ang kabataang Pilipina at magdala ng positibong pagbabago sa lipunan. Palakpakan naman po natin ang Miss Pearl of the Orient Philippines sa kanilang advokasya and of course, napakagandang pagtatanghal ngayong gabi. Ngayon po, ang malaking katanungan, sino nga ba ang mag-uuwi ng titulo at korona bilang pinakabagong Miss Pearl of the Orient Philippines 2025. Iba't ibang mga lalawigan. Ayan, alam kong lahat ng sinusuportahan nyo ay magagaling. Kaya naman ang ating mga hurado ay tiyak na mahihirapan. Pero alam nyo ba na meron tayong criteria for judging? So sila ay husgahan batay sa mga sumusunod. 20% preliminary swimwear, 20% preliminary evening gowns, 20% national costume, 20% preliminary closed-door interview, kung saan ang mga kandidata ay sumailalim sa isang serye ng mga katanungan kabilang ang kanilang communication skills, personality assessment at maging ang kanilang pag-uugali sa buong linggo ng kanilang pre-pageant na aktibidad. Bukod po sa ating preliminary competition, ang mga taga-suporta ng mga kandidata ay binigyan ng pagkakataon para makaboto online via SysProtec para sa karagdagang 20%, kung saan ang kandidata na may pinakamataas na puntos ay hindi lamang makakapasok sa semifinals. Siya rin ang tatanghaling Miss Pearl of the Orient Philippines 2025 Charity Ambassador, kung saan siya po ay makakasama ng mga magwawagi ngayong gabi sa mga charity projects ng Oriental Beauty Philippines Charities Incorporated sa buong taon. Pagkapili po ng ating semi-finalists, ang mga ito ay magtutunggaling muli at haharap sa mabigat na segment kung saan susubukan nilang sagutin ang mga mahalaga at napapanahong mga tanong para makuha ang titulong Miss Pearl of the Orient Philippines. At pagkatapos po ay itatabulate ng ating mga kaibigan mula sa SysProtec IT Solutions ang mga scores para sa gabing ito upang matiyak na mabibilang lahat ng puntos ng mga kandidata. At bukod po sa Miss Pearl of the Orient Philippines titles, ang Charity Ambassador special title ay pararangalan din ngayong gabi. Kaakibat ng titulong ito ang mapalaganap ang mga charity projects ng Oriental Beauty Philippines Charities Incorporated. Yan po ay tulad ng pagtulong sa kanilang mga napiling charitable organizations. 50% ng mga malilikom sa online voting sales ay mapupunta sa kanilang mga charity projects ng Oriental Beauty Philippines Charities Incorporated na kanilang sinisimulan sa mga susunod na buwan. Ngayon po, mga panauhin, atin pong panoorin ang ilan sa mga video presentation upang ating makita ang ilan sa mga naging charity projects ng Miss Pearl of the Orient Philippines 2025. Miss Pearl of the Orient Philippines, nagniningning ang kulay marikit na tunay.
heart of enchanting Buscalan village, a place where lush mountains embrace serene valleys, a charity event unfolded that would touch the lives of many. Here, where Apo Wangod, the river tattoo artist lives, we gathered to make a difference. As the Miss Pearl of the Orient Philippines 2024, I have always believed that true beauty radiates from the heart. This belief became even more profound when I witnessed the sheer joy in the eyes of the villagers as we delivered school supplies and essentials for their daily lives. The simple act of giving a notebook, a pencil, and a set of basic needs such as food transformed into a symbol of hope and gratitude. Each smile that graced their faces was a reminder of what it means to give from the heart. These were not grand gestures but small acts of kindness that resonated deeply, proving that even the smallest contributions can spark immense joy. Through this experience, I've learned that gratitude is the essence of happiness. When we give selflessly, we open our hearts to a greater sense of fulfillment and connection. The happiness we feel from making a difference is a reflection of the love and care we've poured into others. And to anyone watching this vlog, remember that your smallest actions can create ripples of change in the act of giving. You'll find a profound sense of purpose and joy, and let us embrace the spirit of gratitude and kindness, for it is these moments that we discover the true beauty of life. Hi, mabuhay! I am Christian Pauline Pamintu Analere, your Miss Pearl of the Orient Philippines 2024. I and the Miss Pearl of the Orient Philippines organizations are now here where the legendary and river tattoo artist lives, which is Apo Wangod. Join with me on how we put smiles on the faces of every villagers and children here in Buscalan.
the future, leading the way! Muli pong nagbabalik ang Miss Pearl of the Orient Philippines 2025. Bulwagang Kanlahit, handa na po ba kayong muling makita ang ating mga kandidata ng Miss Pearl of the Orient Philippines 2025? Ngayon po, ating masasaksihan ang isang bahagi ng kompetisyon na sumusubok sa kumpiyansa, tindig at lakas ng ating mga kandidata. Ito ang yugto kung saan kanilang ipapamalas ang ganda at gilas sa ilalim ng liwanag ng entablado. Taglay ang tapang, hiwala sa sarili at dignidad bilang isang modernong Pilipina. Sa gabi pong ito, kanilang isusuot ang mga eksklusibong swimwear creation ng isang kilala at premyadong Filipino designer, si Mato Rodrigo.
Panoorin po natin ito. Ang Pilipinas, isang bansang binubuo ng libu-libong isla at sagana sa likas na yaman, ay matagal nang kinikilala sa mga perlas, hindi lamang bilang alahas, kundi bilang sagisag ng likas na kagandahan. Tinaguriang perlas ng silangan, ang bansag na ito ay sumasalamin sa yaman, ganda at estratehikong lokasyon ng bansa. Subalit higit pa sa simbolo, may tunay at makulay na kasaysayan ng pagkuha at pag-aalaga ng perlas sa Pilipinas, lalo na sa mga karagatan ng Palawan at Sulu. Sa kasalukuyan, kabilang ang Pilipinas sa iilang bansa sa mundo na nakakapag-produce ng mga Golden South Sea Pearls, mga perlas na kinikilala bilang pambansang hiyas ng Pilipinas. Ang bansag na perlas ng silangan ay higit pa sa palamuti ng salita. Itong pagkilala sa kagandahan at kahalagahan ng bansa sa kasaysayan, kalikasan at kultura. Ang perlas ay naging simbolo ng ganda at dangal ng lahing Pilipino. Makikita ito sa moda, pageants, at maging sa diplomatikong mga okasyon. Mula sa mga sinaunang maninisid hanggang sa pandaigdigang entablado, patuloy ang pagningning ng perlas ng Pilipinas. Noong 1996, opisyal nang idineklara ng pamahalaan ang South Sea Pearl bilang pambansang hiyas, isang hakbang na nagpatibay sa papel ng perlas sa kasaysayan at kultura ng Pilipinas. Ang Pilipinas, tunay ngang karapat-dapat sa bansag na perlas ng silangan, isang pamagat na nagsasabi ng kagandahan, kayamanan at diwa ng isang lahing mayaman sa kalikasan at kasaysayan. Narito na ang mga kandidata ng Miss Pearl of the Orient Philippines 2025, suot ang kanilang pearl-inspired na swimwear na idinisenyo ng Pilipinong designer na si Mato Rodrigo. Narito na ang mga kandidata ng Miss Pearl of the Orient Philippines 2025. Mula sa Balay-Balay Bukidnon, Jenny Rose Calambro. Si Jenny ay 25 taong gulang, may taas na 5'3", at nakapagtapos ng Masters in Business Management sa Capital University. Mula sa Balay-Balay Bukidnon, Jenny Rose Calambro. Mula sa Iloilo, Nian Jean Magbanwa. Si Nini ay 23 taong gulang, may taas na 5'4", at nagtapos ng Tourism Management sa West Visayas State University. Mula sa Iloilo, Nian Jean Magbanwa. Mula sa Santa Lucia, Ilocos Sur, Geraldine Acosta. Si Jera ay 20 taong gulang, may taas na 5'4", at kasalukuyang nasa unang taon sa kursong Criminology sa Ilocos Sur Polytechnic State College. Mula sa Santa Lucia, Ilocos Sur, Geraldine Acosta. Mula sa bayan ng General Trias, Cavite, Alisa Gift Iruki. Si Ali ay 24 na taong gulang at may taas na 5'4". Nakapagtapos ng kursong Financial Management sa San Sebastian College, Recoletos de Cavite. Mula sa General Trias, Cavite, Alisa Gift Iruki. Mula sa lungsod ng Tarlac, Lana Christine Balting. Si Lana ay 24 na taong gulang at may taas na 5'4".
nakapagtapos ng mga kursong Communications and Media sa San Beda College, Alabang at International Culinary Arts sa First Gourmet Academy. Mula sa lungsod ng Tarlac, Lana Christine Palting. Mula sa bayan ng Urdaneta, Pangasinan, Monica Pearl Valle. Si Monique ay 25 taong gulang, may taas na 5'5" at nasa ikatlong taon sa kursong Psychology sa Pan Pacific University. Mula sa bayan ng Urdaneta, Pangasinan, Monica Pearl Valle. Mula sa lalawigan ng Cebu, Mariah Marapasao. Si Mara ay 21 taong gulang at may taas na 5'5" at kasalukuyan nag-aaral sa Lapu-Lapu Cebu International School at nasa ika-4 na taon sa kursong Tourism Management. Mula sa lalawigan ng Cebu, Mariah Marapasao. Mula sa lungsod ng Makati, Victoria Dominic Gomez. Si V ay 24 na taong gulang, may taas na 5'5" at isang modelo. Mula sa lungsod ng Makati, Victoria Dominic Gomez. Mula sa Alaminos, Pangasinan, Pamela Torres Melegrito. Si Pam ay 24 na taong gulang, may taas na 5'5" at nag-aral sa Philippine Women's University sa kursong Tourism Management. Mula sa Alaminos, Pangasinan, Pamela Torres Melegrito. Mula sa lungsod ng Lipa, lalawigan ng Batangas, Charisse Anthea Abanico. Si Thea ay 22 taong gulang, may taas na 5'6" at kasalukuyang nag-aaral sa Mapua University sa kursong Architecture. Mula sa lungsod ng Lipa, lalawigan ng Batangas, Charisse Anthea Abanico. Mula sa unang distrito ng lungsod ng Quezon, Jasmine Chloe Arciga. Si Jazz ay 18 taong gulang, may taas na 5'6". Siya ay nasa ikalawang taon sa kursong Medical Technology sa University of Santo Tomas. Mula sa ikaunang distrito ng lungsod ng Quezon, Jasmine Chloe Arciga. Mula sa lalawigan ng Cotabato, Giovanna Natalie Abela. Si Vanna ay 19 na taong gulang, may taas na 5'8" at nag-aaral sa University of Southern Mindanao sa kursong Management Accounting. Mula sa lalawigan ng Cotabato, Giovanna Natalie Abelar. Mula sa ika-4 na distrito ng lungsod ng Quezon, Mariel Baltazar. Si Yel ay 21 taong gulang, may taas na 5'7" at kasalukuyang estudyante ng Lyceum of the Philippines, Manila sa kursong Tourism Management. Mula sa ika-4 na distrito ng lungsod ng Quezon, Mariel Baltazar.
Isabela Ashley Jade Francisco. Si Jade ay 20 taong gulang, may taas na 5'7" at estudyante ng De La Salle Araneta University sa kursong Veterinary Medicine. Mula sa lalawigan ng Isabela, Ashley Jade Francisco. Mula sa lalawigan ng Guimaras, Zesta Shalom Espinosa. Si Zesta ay 20 taong gulang, may taas na 5'8" at mag-aral ng University of San Agustin, Iloilo sa kursong Architecture. Mula sa lalawigan ng Guimaras, Zesta Shalom Espinosa. Mula sa lalawigan ng Tarlac, Liana Kylie Manuel. Siya ay 20 taong gulang, may taas na 5'9". Nasa 3 taon sa kursong Communication Arts sa Tarlac State University. Mula sa lalawigan ng Tarlac, Liana Kylie Manuel. Mula sa lalawigan ng Nueva Vizcaya, Lay Prince Joy Pitutunge. Si Lay ay 19 taong gulang, may taas na 5'7". Nasa 3 taon sa kursong Travel and Tourism sa Canadian Tourism and Hospitality Institute. Mula sa lalawigan ng Nueva Vizcaya, Lay Friends Joy Pitutunge. Mula sa lungsod ng Maynila, Imogen Blanche Pagunaye. Si Jejen ay 21 taong gulang, may taas na 5'6" at nag-aral sa Perpetual Health College Manila sa kursong nursing. Mula sa lungsod ng Maynila, Imogen Blanche Pagunaye. Mula sa Apalit, Pampanga, Juliana Lexi Emanuela Castro. Si Lexi ay 20 taong gulang, may taas na 5'5". Nasa 1 taon sa kursong Dentistry sa Lyceum Northwestern University. Mula sa Apalit, Pampanga, Juliana Lexi Emanuela Castro. Mula sa lalawigan ng Rizal, Sara Amidro Sana Alcatri. Si Sara ay 19 taong gulang, may taas na 5'5". Nasa 4 na taon sa kursong Electronics Engineering sa Marikina Polytechnic College. Mula sa lalawigan ng Rizal, Sara Amidro Sana Alcatri. Mula sa Taytay Rizal, Abigail Nicole Florendo. Si Cole ay 26 na taong gulang, may taas na 5'5" at nakapagtapos ng kursong Mass Communications sa University of Rizal System Angono. Mula sa Taytay Rizal, Abigail Nicole Florendo. Mula sa Laguna, Eliza May Rembilio. Si Jet ay 23 taong gulang, may taas na 5'5".
at nag-aaral ng Tourism Management sa Laguna State Polytechnic University, Santa Cruz Main Campus. Mula sa Laguna, Eliza May Rempilio. Mula sa Luna, La Union, Aliana Ruth Abuda. Siya ay 24 na taong gulang. May taas na 5'5" at nag-aral sa St. Louis University ng kursong Psychology. Mula sa Luna, La Union, Aliana Ruth Abuda. Mula sa Himamaylan Negros Occidental, Princess Dayan Anakan. Si Princess ay 18 taong gulang, may taas na 5'6". Siya ay nasa ika-unang taon sa kursong Tourism Management sa FINMA University, Iloilo. Mula sa Himamaylan Negros Occidental, Princess Dayan Anakan. Mula sa lungsod ng Cabanatuan, lalawigan ng Nueva Ecija, Angela David. Si Angela ay 25 taong gulang, may taas na 5'4". Siya ay nakapagtapos sa Nueva Ecija University of Science and Technology sa mga kursong Information Technology at may Master's sa Public Administration. Mula sa lungsod ng Cabanatuan, lalawigan ng Nueva Ecija, Angela David. Mula sa lungsod ng Dasmariñas, lalawigan ng Cavite, Jan Nicole Ambata. Si Jan ay 25 taong gulang, may taas na 5'5". Siya ay nakapagtapos ng Electrical Engineering sa Emilio Aguinaldo College, Cavite. Mula sa lungsod ng Dasmariñas, lalawigan ng Cavite, Jan Nicole Ambata. Once again, palakpakan po natin ang ating mga kandidata para sa kanilang swimwear competition. Talaga namang kapanapanabik at kahanga-hanga ang ating swimwear competition ngayong gabi mula sa kanilang kumpiyansang bitbit, tindig na maitididad hanggang sa mga disenyong kanilang inirampa at ipinakita ng ating mga kandidata ang tunay na ganda ay nagmumula sa tiwala sa sarili at pagyakap sa sariling anyo. Ayan, at ngayon po, isang mainit na pasasalamat, palakpakan po natin si Mato Rodrigo sa kanyang mga malikhaing pagdisenyo ng mga swimwear ng ating mga kandidata na siyang nagbigay diin sa modernong anyo ng Pilipina. Elegante at empowered. Kaya naman po, atin nang simulan ang pagbibigay ng mga special awards para sa ating mga kandidata.
Ngayon po ay aking hawak na ang ating first batch of special awards. Ang ating unang award ay Miss What's Up New York. Siya ay makakatanggap ng 5,000 cash podcast contract with What's Up New York na igagawad ni Engineer Valerie Pawid West ng What's Up New York Ambassador. Miss What's Up New York is Lipa Batangas! Congratulations once again, Miss What's Up New York, Lipa Batangas. At ang ating susunod na special award is Miss Satin is Life. Ang ating Miss Satin is Life ay makakatanggap ng produkto mula sa Satin is Life. Miss Satin is Life is Abali, Pampanga! Congratulations once again, Miss Satin is Live. And now, moving on to our next special award is Miss Monarch Montage. Ang ating Miss Monarch Montage ay makakatanggap ng beauty products and services mula sa Monarch Montage International na may halagang 100,000 pesos na igagawad ni Ginoong Andy Jokno Marantal. Miss Monarch Montage is Isabella! There you have it. Muli, congratulations sa ating mga kandidata na nanalo sa ating mga espesyal na parangal at nagwagi ng special awards. Congratulations sa ating pong pagbabalik ang pinaka-eleganteng segment sa gabing ito, ang Philippine Turno Competition, at ang ating pong tunghayan ang 5 sa napiling pinakamahusay na videong pangkultura ngayong taon sa Miss Pearl of the Orient Philippines, kung saan ipinamalas ng mga kandidata ang pinakasikat, pinakamasasarap at ipinagmamalaki ng kanilang mga pagkaing lokal. At isa sa kanila ang magwawagi ngayong gabi ng pinakamahusay na videong pangkultura. Susunod na po yan sa pagbabalik ng Grand Coronation Night ng Miss Pearl of the Orient Philippines 2025. Of the Orient Philippines, nagniningning ang kulay marikit na tunay, nag-iisa lumiliwanag. Mabuhay! Ako si Angela David. Tara, samahan niyo ako sa aming tahanan, ang kaba ng tuwa at kaba ng saya, kaba na tuwa. Sa puso ng Nueva Ecija, may mga pagkain hindi lang basta masarap, kundi puno rin ng kasaysayan, kultura at pagmamahal ng bawat pamilyang Cabanatueña. Una sa ating listahan, ang batutay, isang ipinagmamalaking longganisang baka ng Cabanatuan. Matamis, malasa at may kakaibang linamnam na siguradong kakapit sa panlasa ng bawat Pilipino. Hindi lang batutay ang bida dito, meron ding rekado at hamonado. Bawat kagat ng batutay, lasap mo ang tradisyong minanapa sa mga naunang henerasyon na orihinal dito sa lungsod ng Cabanatuan. Pagdating naman sa pampalamig, walang tatalo sa puno ice cream.
isang lokal na paborito na kilala sa iba't ibang flavor mula sa ubi keso, langka, avocado hanggang makapuno. Gawa mula sa iba't ibang prutas at gatas. Ito ay simbolo ng simpleng saya ng kabataan at ng matamis na alaala ng ating pagkabata. At syempre, hindi kompleto ang ating kwento kung wala ang bibingka ng Plaza Lucero na matagal nang bahagi ng kasaysayan ng ating lungsod. Sa bawat kagat ng bibingka, mararamdaman mo ang init ng pagmamahal ng isang Cabanatueña. Ito ang mga ipinagmamalaking pagkain ng Cabanatuan, hindi lang basta tinitikman, kundi iniingatan, ipinagmamalaki at ipinapamana sa susunod na henerasyon. Ako, si Angela David, proud Cabanatueña, at ito ang masarap na lasa ng aming kultura. Kablao, I'm happy to share with you some of the most famous foods from my hometown in Candon City, Ilocos Sur. We have delicious delicacies like calamay, empanada, bagnet, and especially pakbet, a very popular vegetable dish that truly represents Ilocano culture. Calamay is a sweet sticky rice made from glutinous rice, coconut milk, and brown sugar. It's often wrapped in banana leaves and enjoyed as a snack or dessert. Empanada here is a savory pastry filled with vegetables, egg, and sometimes meat, perfect for a quick meal. And bagnet is a crispy deep-fried pork belly, crunch on the outside and tender inside, truly a favorite. But pakbet is special because it's a healthy mix of local vegetables cooked with a shrimp base, giving it a unique savory flavor. And pakbet means to shrink in Ilocano culture because the vegetables shrink as they cook. And let me tell you how to cook pakbet. But before that, I really do have a passion for cooking and a dream of opening my own restaurant soon. So first, gather your ingredients: talong, ampalaya, string beans, squash, and tomatoes. Also, get some bagong, which is the key to the flavor. Heat a little oil in the pan. Sweet garlic, onions, and shrimp paste. Add chopped tomatoes and cook until soft. Then add the vegetables, starting with the ones that take longer to cook, like squash and bitter melon. Pour in a little water and cover the pan to let the vegetables steam and shrink. Cook until all the vegetables are tender but still hold their shape. Serve hot with rice. Pakbet is not just a food, it's a symbol of resourcefulness and love for simple, healthy eating. It connects us with the land and our ancestors who make the most of what nature gave them. Mangantayo. They say home is where the heart is. But for me, home is more than just a place. It is the scent of native rice delicacies, the kind our loved ones would bring home at the end of a long day. Ma'am, unsay mo, ma'am? Ay, kanila ako o kani. Pila tanan? 143 tanan, ma'am. Thank you, ma'am. Ay, ma'am, na may bagong product, ma'am. I was brought to a chapter in time, a Moro couple's story, filled with love and sacrifice. At the heart of it was tinagtag, glowing like gold. The name tinagtag comes from the Maguindanaon word tagtag, to tap or beat. It is the rhythmic motion of how the batter is poured through a coconut shell with holes, creating circular threads in hot oil. It is made from finely ground rice, sugar, coconut milk,
but it's the unspoken ingredient that makes it unforgettable. A love passed down through generations. Tinagtag was once reserved for sacred moments, weddings, kanduli, Idil Fitr. But tinagtag was never made just for tradition. It was made for someone, a mother for her children, a wife waiting by the door, a lover carrying it home in a nigo, warm with care and intention. Tinagtag has always meant more than food. It is a quiet language of love, a reminder that someone thought of you, that someone waited, that someone saved the last piece just for you. Today, Tinagtag lives on in bus terminals, karinderias, and roadside stalls. So when you pass by Pikit Cotabato, buy Tinagtag, because in one bite, you will taste home and you will taste resilience. And as your Miss Pearl of the Orient, Philippines, Cotabato Province, I believe there is a quiet power in knowing where we come from and carrying forward the legacy of our people. One story, one delicacy, one tinagtag at a time. May mga pagkain na niluluto para mabusog ang tiyan. Pero ang Valenciana, sinadyang lutuin para buuin ang mga pangarap ng bawat gentrisenyo. Si Aling Linda, maingat sa pagpili ng bawat sangkap upang matiyak na laging masarap ang kanyang niluluto. Si Kuya Michael, sa kanya ko natutunan na ang kusina pwedeng entablado ng kabayanihan. Kasabay ng bawat paghalo, ang alaala at saya, kaya ang bawat kumakain napapangiti sa ligaya. At para sa batang may munting pangarap, minsan, ang lakas ay hatid ng bawat pagkain na masarap. Ang Valenciana, hindi lang pagkain, isa itong panata, isa itong alaala, isa itong pamana. Magkakaibang kwento, iisang hapag, iisang pagkain na hindi lang bumubusog, kundi bumubuo. Order for Miss Alisa. Kwento nating lahat. Tay, pila na ka tuig baligya og binaki? Nino, 50 ka tuig. Ahaman kaga kaabot sa pagpaligya og binaki, tay. Musuan, Maramag, Valencia, Balay. Dili kaga kapuyong sa imong pagpaninda, tay? Wala ko'y kapoy. Kapoy mo ko karon og wala ko'y baligya. Binaklay, singot, ug kakapoy. Mauna ang pirmi kasinatian sa usa ka lumad diri sa Malay-Balay, Bukidnon. Ang binaki maoy iyang paagi sa pagpanginabuhi. Diri sa Bukidnon, ang mais usa ka bahandi tinugdan sa among kinabuhi ug kalipay.
Bukidnon is the food basket of Mindanao, one of the leading producers of rice and corn in the entire region. Ang binaki, specialty sa Bukidnon. Gihimo gikan sa dinurog nga mais, gatas ug mantikilya. Ang mixture ibalik sa dahon sa mais, tapos isalang sa steamer ug balutuon sulod sa 15 ka minutos. Kabalugo mo, diri sa Bukidnon ang salitang binaki gikan sa pulong nga baki nga nagpasabot palaka o frog. Kay tuod ang pagtupi sa binaki murag batiis sa baki. Ug karon na ako sa Aglayan, Malaybalay City kung diin giselebrar ang first Binaki Festival. Dili ikatingala nga mais ang pangunahing sangkap sa binaki kay ang Bukidnon nagaproduce og 78.03% sa total corn production sa Northern Mindanao. Sa mga ninuno sa Bukidnon, ang binaki usa ka tradisyon nga nagpakita sa ilang dakong pasalamat sa magbabaya, ang nagahatag og grasya ug abunda nga ani. The importance of passing the art of making binaki to the next generation is to continue thanking magbabaya for the bountiful harvest and to love our own heritage. Atong tilawan ang ilang binaki. Lami! Sa pagkaon sa binaki, atong matilawan ang kultura ug paglaom sa katawhan sa Bukidnon. Binaki! Binaki mo diha!
Nagbabalik ang Grand Coronation Night ng Miss Pearl of the Orient Philippines 2025 mula sa bulwagang kanlahi, Diwan ng Tarlac. Muli po tayo nagbabalik sa Grand Coronation Night ng Miss Pearl of the Orient Philippines 2025. At ngayon naman po, isang yugto ng kompetisyon ng ating masasaksiyan. Isang pagdiriwang ng ating kulturang Pilipino at ng walang kupas na ganda ng ating kasaysayan. Sa pagkakataong ito, ipapamalas ng ating mga kandidata ang kanilang kariktan, karisma at kagalingan sa pagdadala ng isa sa mga prestihiyosong kasuotan ng ating kultura, ang walang kapantay na pambansang terno. At kaya naman ipagpatuloy na po natin ang saya at excitement sa susunod na kompetisyon ng gabi. Ito po ang Philippine Terno Competition. Ang sunduan ay isang tradisyonal na kaugaliang Pilipino na may kinalaman sa panliligaw na nagsimula sa mga lalawigan, partikular sa ilang bahagi ng gitnang Luzon. Ang salitang sunduan ay nagmula sa salitang ugat na sundo na nangangahulugang salubungin o hatiran. Noong unang panahon, ang sunduan ay bahagi ng mga pista o mahahalagang okasyon sa bayan kung saan ang isang binata ay formal na sumusundo sa dalaga mula sa kanilang bahay upang samahan siya papunta sa kasayahan. Nakabihis ng magara, ang binata ay nagdadala ng payong o parasola. May kasamang musika o munting parada. Magalang na hinihatid ang dalaga bilang pagpapakita ng kanyang paghanga at paggalang. Itinuturing ito noon bilang sagisag ng tapat na panliligaw at isang pampublikong pagpapahayag ng damdamin sa harap ng komunidad. Nagsilbi rin itong paraan upang maipakita ang kabutihang asal, pagpaparangal sa babae at pagsunod sa tamang ligawan ayon sa tradisyong Pilipino. Sa paglipas ng panahon, ang sunduan ay naging bahagi na ng kultural na pagtatanghal sa mga fiesta bilang paraan ng pagpapanatili ng mga kaugaliang Pilipino tulad ng paggalang, panliligaw na may dangal at pagbibigay halaga sa kababaihan. Hanggang ngayon, ito'y patuloy na isinasagawa bilang alaala ng romantikong tradisyon at pagpapahalaga sa kultura ng bayan. Suot ang kanilang mga kulay kalimbahin o rosas na mga terno. Narito ang mga dalagang Filipina ng Miss Pearl of the Orient Philippines 2025. Mula sa Malaybalay, Bukidnon, Generous Calabro. Mula sa Iloilo, Nia Jean Magbanwa.
Mula sa Santa Lucia, Ilocos Sur, Geraldine Acosta. Mula sa bayan ng General Trias, Cavite, Alisa Keith Irugit. Mula sa lungsod ng Tarlac, Lana Christine Paltin. Mula sa bayan ng Urdaneta, Pangasinan, Monica Pearl Valle.
Mula sa lalawigan ng Cebu, Mariah Marapasao. Mula sa lungsod ng Makati, Victoria Dominic Gomez. Mula sa Alaminos, Pangasinan, Pamela Torres Meligrito. Mula sa lungsod ng Lipa, lalawigan ng Batangas, Therese Anthea Abanico.
Mula sa kaunang distrito ng lungsod ng Quezon, Jasmine Chloe Arsiga. Mula sa lalawigan ng Cotabato, Giovanna Natalie Abelar. Mula sa ika-4 na distrito ng lungsod ng Quezon, Mariel Baltazar. Mula sa lalawigan ng Isabela, Ashley Jane Francisco.
Mula sa lalawigan ng Guimaras, Zesta Shalom Espinosa. Tarlac, Liana Kylie Manuel. Sa lalawigan ng Nueva Vizcaya, Lay Friends, Joy Pitpipiuke. Mula sa lungsod ng Maynila, Imogen Blanche Pacunayan.
Mula sa Palit, Pampanga, Juliana Lexi Emanuela Castro. Mula sa lalawigan ng Rizal, Sarah Amedro Sana Alcatre. Mula sa Taytay Rizal, Abigail Nicole Floredo. Mula sa Laguna, Eliza Meirepillo.
Mula sa Luna La Union, Aliana Ruth Abuda. Mula sa Imamaylan, Negros Occidental, Princess Diana Anaka. Mula sa lungsod ng Cabanatuan, lalawigan ng Nueva Ecija, Angela David.
Mula sa lungsod ng Dasmariñas, lalawigan ng Cavite, Jan Nicole Ambata. Muli palakpakan natin ang ating mga kandidata sa kanilang Philippine Terno. Mga kababayan, tunay ngang nakamamangha ang ating nasaksihan ngayong gabi sa kanilang pagdadala ng pambansang terno. And muling ipinakita ng ating mga kandidata ang hindi matatawarang ganda, dignidad at pagmamalasakit sa ating kultura bilang isang tunay na perlas ng silanganan. At ang gabing ito ay malayo pa sa pagtatapos dahil susunod na po ang ikalawang yugto ng pagbibigay natin ng mga special awards. Mga kababayan, handa na po ba kayong malaman kung sino ang mag-uuwi ng ating second set of special awards? Okay, so ito na po ang ating resulta ng ating second set of special awards. Our first award is Pinakamahusay na pambansang kasuotan o Best in National Costume. Ang pinakamahusay na pambansang kasuotan o Best in National Costume ay makakatanggap ng Tropeyong Perlas. Our Best in National Costume is... Sino? Taytay Rizal! Best in National Costume, muli ang ating Miss Orient of the Pearl Philippines, Taytay Rizal. And now, ang ating binibining may pinakamagiliw na personalidad o Miss Personality. Ang binibining may pinakamagiliw na personalidad o Miss Personality ay makakatanggap ng Tropeyong Perlas. Miss Personality is... Santa Lucia, Ilocos Sur! Congratulations! Muli sa ating Miss Personality, Santa Lucia, Ilocos Sur. Ngayon naman po ang ating pinakamabighani sa larawan or most photogenic. Ang pinakamabighani sa larawan o most photogenic ay makakatanggap ng Tropeyong Perlas. Miss Photogenic, congratulations! Give it us!
Saras. And ngayon po ang ating pinakamahusay na pagdadalaan ng kasuotang pampaligo or Best in Swimwear. Ang pinakamahusay na pagdadala ng kasuotang pampaligo o Best in Swimwear ay makakatanggap ng tropeyong perlas. Our Best in Swimwear. Congratulations! District 4, Quezon City! Best in Swimwear, District 4, Quezon City. And ngayon po, dumako tayo sa pinakamahusay na pagdadala ng kasuotang terno o Best in Terno. Ang pinakamahusay na pagdadala ng kasuotang terno o Best in Terno ay makakatanggap ng tropeyong perlas. Our Best in Terno is Taytay Rizal! Congratulations muli sa ating Best Interno. And ngayon po, sa ating 5 pinakamahusay na videong cultural o top 5 Best in Cultural Video. Congratulations! Ang 5 pinakamahusay na bidyong kultural o top 5 Best in Cultural Video ay makakatanggap ng tropeyong perlas. Best in Cultural Video is Malay-Balay Bukidnon! Congratulations muli sa ating mga kandidata na nagwagi ng special award. Palakpakan muli natin sila, mga kababayan, ating mga nagagandang kandidata. And sa ilang sandali na lamang po ay malalaman na natin ang 15 kandidata na magpapatuloy sa huling parte ng ating kompetisyon. Sino po sa tingin nyo ang makakapasok sa top 15? Sino po? Iba't ibang mga numero ang akin naririnig. Pag ngayon palang sinasabi natin na lahat sila ay deserving ngayong gabi. Kaya naman po, malalaman na natin ang resulta sa pagbabalik po yan ng Miss Pearl of the Orient, Philippines 2025. Miss Pearl of the Orient, Philippines. Nagniningning ang kulay marikit na tunay. Nag-iisa lumiliwanag. Gandang Pilipina sa kulay sining at kultura. She is Miss Pearl of the Orient, Philippines. A company that began with a vision in 2006 and now a trusted name in North and Central Luzon. Growing into a successful network of over 25 branches and counting across Tarlac, Pangasinan, Pampanga, Bulacan, and Nueva Ecija. Highlighting our modern store designs as we aim to maintain a welcoming atmosphere and expand this experience to our future locations. We operate across 3 main segments: supermarket, general merchandise, and fashion line, providing affordable products, exceptional service, and a reliable shopping experience. We are committed to constant improvement and modernization. We always strive to deliver the best for everyone. RCS is committed to being present and actively participating in various activities, showcasing our dedication to growth and community engagement. Beyond our core business operations, RCS also holds other key partners. PLZ is Plant VLT Corporation, Brilliant Distribution System Corporation, and Mega Wholesale Solutions,
each contributing to our continued success and growth. At RCS, we are more than just a supermarket. Our promise to you: every day, we deliver excellent value for your money. As we look to the future, RCS remains true to its core values. And no matter how much we grow, we will always focus on serving our community and providing the products you need to make life easier for your family. RCS is the Indotrade Corporation. Always here, always affordable. Our journey is far from over. And I'll start to feel better. And I'll realize it's not so bad. Once I get out of my head, I'll get my shit together one of these days. Yeah, yeah, one of these days. There I was again tonight, forcing laughter, faking smiles. Same old tired, lonely place. Walls of insincerity, shifting eyes and vacancy. Vanished when I saw your face. All I can say is it was enchanting to meet you. Your eyes whispered, have we met? Across the room, your silhouette starts to make its way to me. The playful conversation starts, counter all your quick remarks, like passing notes in secrecy. And it was enchanting to meet you. All I can say is I was enchanted to meet you. Don't you let it go. I'm wondrous.
Miss Pearl of the Orient, Philippines. Nagbabalik ang Miss Pearl of the Orient, Philippines 2025. Ngayon po mga kababayan, narito na ang isa sa mga pinaka-inaabangan at nakakapanabik na bahagi ng ating gabi. Mula sa 27 kahanga-hangang mga kandidata mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Narito na ang napili ng ating mga hurado batay sa kanilang performance sa preliminary competition at sa mahigit 1 buwan na botohan online. Ang bawat isa sa kanila ay may taglay na ganda, talino at diwa ng isang tunay na perlas ng silanganan. Pero ngayong gabi, 15 lamang ang magpapatuloy sa laban patungo sa corona. Kaya naman, huminga na po kayo ng malalim at sabay-sabay po nating tuklasin ang mga top 15 semi-finalists ng Miss Pearl of the Orient, Philippines 2025. At ngayon po, ating pong tawagin si Ginoong Neil Martin Baraneta, ang ating official tabulator mula sa Cispro Tech IT Solutions. Maraming salamat, sir. Ngayon po ay hawak ko na ang resulta. This is in no particular order. Sino kaya ang ating top 15 finalists? Ang unang numerong aking tatawagin ay pasok na sa top 15. Congratulations! Step forward! Ordaneta! Second candidate to advance sa ating next round ng competition. It's you. Alaminos, Pangasinan! And now the third spot belongs to you. Tarlac City! At ngayon, ipagpatuloy mo ang iyong napakagandang ngiti dahil ikaw ay pasok sa top 15. Dasmariñas City! And now, our fifth spot belongs to you. District 4, Quezon City! Down to our last 10 spots and our sixth candidate joining our top 15 is from Luna, La Union! Congratulations! You're in Nueva Vizcaya! We have 8 spots left, and one belongs to you. Makati City! Ngayon ikaw ay pwede na magdiwang
dahil pasok ka sa ating next round of competition. Cabanatuan City! Please continue that big smile because you're in. District 1, Quezon City! Mga kaibigan, down to our last 5 spots. And the one that belongs to you. Tarlac Province! Four remaining candidates to complete our top 15. And you're one of them. Cotabato Province! You're in for the next round of competition. Lipa City, Batangas. So now I'll be calling last 2 candidates to complete our top 15 semifinalists. And one belongs to you. Isabela! At ngayon, para kompletuhin ang ating top 15 para sa next round of competition, sino po ang kokompleto ngayong gabi ay walang iba kundi hindi si Taytay Rizal! There you have it. Ladies and gentlemen, presenting to you our top 15 para sa Miss Pearl of the Orient, Philippines 2025. At para po sa ating mga ibang kandidata na hindi nakapasok sa top 15, maraming salamat sa inyo mga binibini sa pagbabahagi ng inyong ganda, talino at oras para sa naipamalas ninyong presensya. Muli palakpakan natin lahat ng ating kandidata. There you have it, mga kaibigan. Ito na po ang ating top 15 semifinalists at maaaring isa sa kanila ang mag-uwi ng most coveted title for tonight, ang ating Miss Pearl of the Orient, Philippines 2025. They said this is the most nerve-wracking part of the competition. So we will be doing the question and answer portion according to my announcement. So can we have the questions on our stage? And just a reminder for everyone, kapag po ang ating mga kandidata ay sumasagot ng katanungan, maaari pong panatilihin natin ang katahimikan. And ang ating mga kandidata po ngayon ay pipili ng kanilang katanungan ngayong gabi. Meron lamang po silang 45 segundo or 45 seconds para sumagot sa katanungan. 50% ng kanilang scores ay para sa wit and intelligence at 50% para sa beauty and poise. And that's a total of 100%. And I want to remind all of our beautiful candidates
that you may answer in the most comfortable language you are. Maaring ito ay ang wikang Pilipino or maaari kayong sumagot sa wikang Ingles. Ngayon po ay ating tatawagin ang ating unang kandidata para sa question and answer. Please give it up for Urdaneta. Magandang gabi. Maaari mo nang kunin ang iyong katanungan. And before natin pala simulan ang question and answer, gusto kong marinig ang iyong mensahe dahil ang daming nagsisigawan na mga sumusuporta sa iyo mula sa Pangasinan. Magandang gabi, Pilipinas! Unang-una sa lahat, nais kong magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin ngayong gabi at sa mga kandidata na kasama ko ngayon. Maraming salamat po. Ngayon, maaari mo nang kunin or piliin ang iyong katanungan. Your question is, paano mo ipakikilala ang kulturang Pilipino sa isang dayuhang gamit lamang ang isang salita? How would you introduce Filipino culture to a foreign audience using only one word? Ipapakilala ko ang Pilipinas sa isang dayuhan, sa isang salita na simbolo na isang perlas. Tunay, na makulay at kakaiba sa lahat. Ngayon, ipapakilala ko ito at experience ko sa kanya kung ano ang kahalagahan ng Pilipinas at kagandahan nito ng kasaysayan. Our history is a transformational and the backbone of the future we are building. Together, let us empower one another. Let us inspire each other with transformational legacies by letting other people, especially the foreigners, experience the true power that the Philippines has and the beauty it holds. Together, let us celebrate culture by including other nationalities in the beauty and the story of... Maraming salamat muli. Palakpakan po natin si Miss Ordaneta. And now let's call on Alaminos, Pangasinan. Again, let's call on Alaminos, Pangasinan. Alaminos, Pangasinan, maaari mo nang kunin ang iyong katanungan. Your question is, kung ikaw ay bibigyan ng pagkakataon na ipaglaban ng isang pagpapahalagang Pilipino tulad ng utang na loob o bayanihan, paano mo ito isusulong sa makabagong lipunan? If given a platform to advocate for a Filipino value like that of gratitude, how would you promote it in modern society? Magandang gabi. I think that the best way to promote the Filipino culture and values that we have here is through the platform of Miss Pearl of the Orient Philippines. So recently, the Bayanihan spirit challenges us Filipinos. We have experienced challenges, calamities, and recently the super typhoon. But what makes me proud as a Filipino is our Filipino values. We stand tall and proud, and this makes me proud as a Filipino. Thank you and mabuhay. Maraming salamat. Muli palakpakan natin si Alaminos, Pangasinan. At ngayon naman po ang ating tawagin si Tarlac City. Maaari mo nang kunin ang iyong katanungan. Sa konteksto na family first, paano nakakatulong ang mga Pilipinong nasa ibang bansa sa pagpapaunlad ng Pilipinas? How can Filipino abroad still contribute to nation building? Ang mga magulang na natin na nagsasakripisyo para sa ating mga anak ay nakakatulong sa pag-build ng mga kabataan para maging leader para sa ating kinabukasan. Dahil naniniwala ko na
bawat kabataan dito ay natutulungan ang bawat isa at dahil sa ating mga magulang na nagtatrabaho sa abroad ay mas lalong lumalago ang Pilipinas dahil tayo ay nagpapalaganap ng maayos na edukasyon at koneksyon sa ating mga anak at sila ay nagiging successful sa kanilang career. Thank you. Maraming salamat muli. Palakpakan natin si Tarlac City. And ngayon po, ating tawagin naman si Dasmariñas City. Dasmariñas City, you may now pick your question. Ang iyong katanungan, paano natin mabibigyang balanse ang paggalang sa nakakatanda tulad ng pagmamano o paggamit ng po at opo at ang makabagong pag-iisip sa digital na panahon? How can we balance respect for elders with progressive thinking in the digital age? Good evening, everyone. I believe that in our modern days, respect begets respect. We should know and we should put it in our hearts that when we ask for respect, we must be ready to give it to other people as well. Using po and opo is very important in our culture, but we should not forget that our actions speaks louder than our words. So if we show people respect more than the use of po and opo, it speaks louder and it shows much more respect to our community and to our fellow men. Thank you so much. Maraming salamat muli, Dasmariñas City. Ngayon naman po ating tawagin si District 4, Quezon City. You may now pick your question. Ang iyong katanungan, paano hinubog ng iyong pagka-Pilipino ang iyong sariling pananaw sa pamumuno at paglilingkod? How has being Filipino shape your personal idea of leadership and service? Good evening, everyone. I believe that us Filipinos is very compassionate and we have empathy towards oneself and one another. And that trait shaped me to who am I today. I can now say that I am ready to serve and lead wholeheartedly with my purpose and my advocacy aligned with my organization, and now I am ready to get the crown. Thank you. Maraming salamat, District 4, Quezon City. And now let's call on Luna La Union. You may now pick your question. Ang iyong katanungan, aling pananaw ng isang bayani na patuloy na tumatatak sa iyo at paano ito maaaring maging gabay sa kabataan ngayon? Which Philippine hero's vision still resonates with you, and how can that vision guide the youth today? When we think of the word heroes, we think of courage and bravery. I come from the home of the Banwars, Luna, La Union, and we are always majorly affected by typhoons. And we also, apart from that, we also have the Baluarte Watchtower, which used to protect us against invaders during the Spanish era. And I believe that as Banwars, we were always resilient. Recently, we were affected by Typhoon Emong, and major houses were damaged. But still, we chose to rise. We chose to rise amidst the challenges that we experienced. And I think that is a great value, that is a great factor in being a hero, not just being someone who's famous. Maraming salamat. Muli, Miss Luna La Union. And now let's call on Nueva Vizcaya.
You may now pick your question. Ang iyong katanungan ay, sa mabilis na pagbabago ng mundo ngayon, paano masisiguro ng mga Pilipino ang pagpapatuloy ng ating mga katutubong tradisyon? In today's fast-changing world, how can Filipinos ensure the continuity of our indigenous traditions? Okay, ang ating katanungan muli, sa mabilis na pagbabago ng mundo ngayon, paano masisiguro ng mga Pilipino ang pagpapatuloy ng ating mga katutubong tradisyon? In today's fast-changing world, how can Filipinos ensure the continuity of our indigenous traditions? A blessed day, everyone. I think as a Filipino, as a half Ifugao and half Ilocano, we should take a step when preserving our culture, especially the values, traditions, and heritage that we have. Because that is a gift from our ancestors that can be passed on the next generation. Because through the advancement and modernization of our society, we can preserve it through documentation, interview with our cultures, especially our indigenous peoples and other large communities. And from that, I think we can make and we can progress as a Filipino, as a country. Maraming salamat muli, Nueva Vizcaya. Ngayon po tawagin natin si Makati City. You may now pick your question. Ang iyong katanungan, paano mo gagamitin ang anyo ng sining Pilipino tulad ng sayaw bayan, paghahabi, o pagkikwento para itaguyod ang pagkakaisa at pagmamalaki? How would you use Filipino art forms like folk dances, weaving, or storytelling to promote unity and pride? I think the Philippines is full of artwork. This is what brings us together. Everyone I meet who's Filipino has colorful stories, and this is what makes us bond. I truly think this kind of joy is what makes us Filipino. Maraming salamat, Makati City. And now let's call on Cabanatuan City. Please pick your question. Ang iyong katanungan, ano ang isang kaugaliang Pilipino sa iyong palagay ay dapat ituro sa bawat paaralang Pilipino? What is one Filipino cultural practice that you think should be taught in every Filipino school? Thank you so much. I think the best Filipino culture that we need to educate our youth is the respect to the elders and the po and opo. Why? Because just like a flag, when you heard someone saying po and opo, it represents the Filipino culture. And once you heard that, you know that person has a respect and has a love to its family, and it will also cause unity by empowering everyone. Thank you. Maraming salamat, Cabanatuan City. And now let's call on District 1, Quezon City. You may now pick your question. Kung gagawa ka ng makabagong pambansang aral, aling makasaysayang pangyayari ang pipiliin mo at bakit? If asked to create a modern pambansang aral, which historical event would you choose and why? It would be the lesson of having bayanihan before.
In this fast-paced and modern world, the true spirit of bayanihan should not be forgotten. Rather, it must evolve with us. And we can do this by everyday acts of kindness and supporting community efforts. Because if we can learn bayanihan, we don't just move houses, we move hearts. And with bayanihan, we can ensure that we would have a true and living meaning of the word bayan. Good evening, Tarlac! Maraming salamat, District 1, Quezon City. Ngayon po ay ating tawagin, si Tarlac Province. You may now pick your question. Bakit dapat pahalagahan ngayon ng global audience ang pamana at pagkakakilanlang Pilipino? Why should global audiences care about Filipino heritage and identity today? Ladies and gentlemen, I believe before the global audience can appreciate Filipino heritage and culture is that we Filipinos must start appreciating ours. Because the moment we start to love our own culture, our history, and our heritage, that is the moment when people will realize that we Filipinos are more than what we usually are known for. We are filled with love, we are filled with bayanihan, and we can definitely change the world because our history will continue to repeat if we don't recognize our previous mistakes. Thank you. Maraming salamat, Tarlac Province. Ngayon po ay ating tawagin, si Cotabato Province. You may now pick your question. Ang iyong katanungan, aling aral mula sa kasaysayan ng Pilipinas ang sa tingin mo ay pinakamahalaga para sa lider ng hinaharap? What lesson from Philippine history do you believe is the most essential for our future leaders? As a country, we have been long traded with our Asian neighbors and also colonization from different countries. And the future, or like the essential element that a leader should have, is compassion and also eagerness, because our past was forged by history and we do not let it remind us, but we allow it to bring our strength with us. Thank you. Maraming salamat, Cotabato Province. And now let's call on Lipa City, Batangas. You may now pick your question. Anong papel ang maaaring gampanan ng tula o panitikan sa pagpapanatili ng alaala ng kulturang Pilipino para sa susunod na henerasyon? What role can poetry or literature play in preserving Filipino cultural memory for the next generation? As you all know, this month is Buwan ng Wika, and I do believe that true poetry and using our own language is an essential tool for us to not only advocate for our culture, but also be a Filipino. Because it is not only for embracing, but also empowerment on how we fought for our past. It is our present that we should live for, a present where we speak our languages, a present where we speak our freedom. Thank you. Maraming salamat, Lipa City, Batangas. Ngayon po ay ating tawagin si Isabela. You may now pick your question. Paano mo mahihikayat ang mga Pilipino
na manatiling konektado sa kanilang pinagmulan sa panahon ng social media. How would you inspire Filipinos to stay connected to their roots in the age of social media? We can't deny that we are living in a fast-paced world. But I believe that we can pair innovation and preserving our culture. Make use of social media to promote our culture and heritage. Make use of all the platforms out there to scream out our voices, to use our voices for the unheard. And I believe if we make a voice loud enough to shake the world, then we can make a difference. Thank you. Maraming salamat, Isabella. And now, last but not the least, Taytay Rizal. The last question is yours. Kung ikaw ang magdidisenyo ng pambansang kasuotan na sumasalamin sa iyong pamana, ano ang simbolismo nito at bakit? If you were to design a national costume to represent your heritage, what would it symbolize and why? Well, good evening. If I were to design my own clothing, I will use the Cathedral of Taytay because one story that I have is I am not a Catholic. And while I am doing my tourism video, it's my first time to go to the Catholic Church, and I was amazed. And not just that, I was amazed not just because it's beautiful, but because I saw humble people. I realized that people are so scared to go to the church because they are afraid to be judged. But seeing them kneeling down and being humble in the eyes of the Lord, I can see that the Filipino people are one of the very humble. Thank you. Maraming salamat once again, Taytay Rizal. And that concludes the question and answer portion. Once again, a round of applause for our 15 semifinalists to just prove on how they are aware with our social issues. And we've heard their advocacies on our cultural preservation. Mga kababayan, tunay ngang kahanga-hanga ang mga nasaksiyan sa kabila ng kaba, liwanag ng entablado at bigat ng tanong, pinatunayan pa rin ng ating top 15 na ang tunay na kagandahan ay matatagpuan sa tapang ng paninindigan, linaw ng pananaw at lakas ng loob na ipahayag ang sariling boses. Muli, mga kaibigan, isang masigabong palakpakan para sa ating top 15 finalists. Kumakaway ang sinag mula sa silangan, kasabay ng kislap ng mga perlas sa karagatan of the Orient Philippines 2025 sa kanilang final look. Waring naaakit sa kakaibang ganda, sa kanyang tindig na nakakabighani, sa mga ngiting walang kapares na tatangi. Lahat mapapasulyap, mapapasabay, sa galaw at husay walang kapantay. Siya'y matalino, matapang may paninindigan, gandang lumalaban, gandang hinahangaan. She is Miss Pearl of the Orient Philippines. Nagniningning ang kulay, marikit na tunay. Miss Pearl of the Orient Philippines. Nag-iisa, lumiliwanag, gandang Pilipina. Di umuurong, susulong, haharap sa hamon, because she is Miss Pearl of
Mga titig niyang dala ay pag-asa. May tibay at lakas ng kulay morena. Binibining nananalig sa lumikha. Mapagkumbaba, mapagkalinga sa kapwa. Gaya ng halimuyak na rosas, siya'y angat sa lahat, patuloy nakikislap. Singning ng bituin sa alapaan. She is Miss Pearl of the Orient, Philippines. Nagniningning ang kulay, marikit na tunay. Miss Pearl of the Orient, Philippines. Nag-iisa, lumiliwanag, gandang Pilipina. Di umuurong, susulong, haharap sa hamon. Because she is Miss Pearl of the Orient, Philippines. Kumakaway ang sinag mula sa silangan. Kasabay ng kislap ng mga perlas sa karagatan. At ang simoy ng hangi kumakanta. Waring naaakit sa kakaibang ganda. Sa kanyang tindig na nakakabighani. Sa mga ngiting walang kapares na tatangi. Lahat mapapasulyap, mapapasabay. Sa galaw at husay walang kapantay. Siya'y matalino, matapang may paninindigan. Gandang lumalaban, gandang hinahangaan. She is Miss Pearl of the Orient, Philippines. Nagniningning ang kulay, marikit na tunay. Miss Pearl of the Orient, Philippines. Nag-iisa, lumiliwanag, gandang Pilipina. Di umuurong, susulong, haharap sa hamon. Because she is Miss Pearl of the Orient, Philippines. Mga titig niyang dala ay pag-asa. May tibay at lakas ng kulay morena. Binibining nananalig sa lumikha. Mapagkumbaba, mapagkalinga sa kapwa. Gaya ng halimuyak na rosas, siya'y angat sa lahat, patuloy nakikislap. Singning ng bituin sa alapaan. She is Miss Pearl of the Orient, Philippines. Nagniningning ang kulay, marikit na tunay. Miss Pearl of the Orient, Philippines. Nag-iisa, lumiliwanag, gandang Pilipina. Di umuurong, susulong, haharap sa hamon. Because she is Miss Pearl of the Orient, Philippines. Kumakaway ang sinag mula sa silangan. Kasabay ng kislap ng mga perlas sa karagatan. At ang simoy ng hangi kumakanta. Waring naaakit sa kakaibang ganda. Sa kanyang tindig na nakakabighani. Sa mga ngiting walang kapares na tatangi. Lahat mapapasulyap, mapapasabay. Sa galaw at husay walang kapantay. Siya'y matalino, matapang may paninindigan. Gandang lumalaban, gandang hinahangaan. She is Miss Pearl of the Orient, Philippines. Nagniningning ang kulay, marikit na tunay. Miss Pearl of the Orient, Philippines. Nag-iisa, lumiliwanag, gandang Pilipina. Di umuurong, susulong, haharap sa hamon. Because she is Miss Pearl
Mga titig niyang dala ay pag-asa. May tibay at lakas ng kulay morena. Binibining nananalig sa lumikha. Mapagkumbaba, mapagkalinga sa kapwa. Gaya ng halimuyak na rosas, siya'y angat sa lahat. Patuloy nakikislap. Singning ng bituin sa alapaan. She is Miss Pearl of the Orient, Philippines. Nagniningning ang kulay, marikit na tunay. Miss Pearl of the Orient, Philippines. Nag-iisa, lumiliwanag, gandang Pilipina. Di umuurong, susulong, haharap sa hamon. Because she is Miss Pearl of the Orient, Philippines. Kumakaway ang sinag mula sa silangan. Kasabay ng kislap ng mga perlas sa karagatan. At ang simoy ng hangi kumakanta. Waring naaakit sa kakaibang ganda. Sa kanyang tindig na nakakabighani. Sa mga ngiting walang kapares na tatangi. Lahat mapapasulyap, mapapasabay. Sa galaw at husay walang kapantay. Siya'y matalino, matapang may paninindigan. Gandang lumalaban, gandang hinahangaan. She is Miss Pearl of the Orient, Philippines. Nagniningning ang kulay, marikit na tunay. Miss Pearl of the Orient, Philippines. Nag-iisa, lumiliwanag, gandang Pilipina. Di umuurong, susulong, haharap sa hamon. Because she is Miss Pearl of the Orient, Philippines. Mga titig niyang dala ay pag-asa. May tibay at lakas ng kulay morena. Binibining nananalig sa lumikha. Mapagkumbaba, mapagkalinga sa kapwa. Gaya ng halimuyak na rosas, siya'y angat sa lahat. Patuloy nakikislap. Singning ng bituin sa alapaan. She is Miss Pearl of the Orient, Philippines. Nagniningning ang kulay, marikit na tunay. Miss Pearl of the Orient, Philippines. Nag-iisa, lumiliwanag, gandang Pilipina. Di umuurong, susulong, haharap sa hamon. Because she is Miss Pearl of the Orient, Philippines. Kumakaway ang sinag mula sa silangan. Kasabay ng kislap ng mga perlas sa karagatan. At ang simoy ng hangi kumakanta. Waring naaakit sa kakaibang ganda. Sa kanyang tindig na nakakabighani. Sa mga ngiting walang kapares na tatangi. Lahat mapapasulyap, mapapasabay. Sa galaw at husay walang kapantay. Siya'y matalino, matapang may paninindigan. Gandang lumalaban, gandang hinahangaan. She is Miss Pearl of the Orient, Philippines. Nagniningning ang kulay, marikit na tunay. Miss Pearl of the Orient, Philippines. Nag-iisa, lumiliwanag, gandang Pilipina. Di umuurong, susulong, haharap sa hamon. Because she is Miss
mga titig niyang dala ay pag-asa. May tibay at lakas ng kulay morena. Binibining nananalig sa lumikha. Mapagkumbaba, mapagkalinga sa kapwa. Gaya ng halimuyak na rosas, siya'y angat sa lahat, patuloy nakikislap. Singning ng bituin sa alapaan. She is Miss Pearl of the Orient, Philippines. Nagniningning ang kulay, marikit na tunay. Miss Pearl of the Orient, Philippines. Nag-iisa, lumiliwanag, gandang Pilipina. Di umuurong, susulong, haharap sa hamon. Because she is Miss Pearl of the Orient, Philippines. Kumakaway ang sinag mula sa silangan. Kasabay ng kislap ng mga perlas sa karagatan. At ang simoy ng hangi kumakanta, waring naaakit sa kakaibang ganda. Sa kanyang tindig na nakakabighani, sa mga ngiting walang kapares na tatangi. Lahat mapapasulyap, mapapasabay. Sa galaw at husay walang kapantay. Siya'y matalino, matapang may paninindigan. Muli palakpakan natin ang ating top 15 finalists. Mga kaibigan, one of them can take home the most coveted title tonight, and that is the Miss Pearl of the Orient, Philippines 2025 na malalaman na natin sa ilang saglit lamang. Pero bago po yan, sa puntong ito ay nais po naming ipaabot ng aming taos-pusong pasasalamat sa pamahalaang panlalawigan ng Tarlac sa pangunguna ni Governor Christian Yap at sa lahat ng mga tanggapan at opisina na buong pusong sumusuporta sa Miss Pearl of the Orient Philippines 2025. Ang inyong walang sawang suporta ay napakahalaga sa tagumpay ng makasaysayang proyektong ito na naglalayong itampok ang ganda, galing at kultura ng ating bansa, lalong-lalo na sa lalawigan ng Tarlac. At bilang pagkilala sa inyong ambag, kami po ay magbibigay ng plaque ng pagpapahalaga para kay Governor Christian Yap at upang tanggapin ang plaque sa ngalan ng ating mahal na gobernador, tinatawagan po natin sa entablado ang masipag at masigasig na kinatawan ng Tarlac Provincial Tourism Office. Palakpakan po natin si Ms. Angel Blair Coquianco. At upang igawad po ang parangal na ito, narito po sina Ginoong Makoy Manlapas, Managing Director, at Mrs. May Robles, Charity Events Director ng Oriental Beauty Philippines Charities Incorporated. Muli palakpakan naman po natin si Ms. Angel Blair Coquianco in behalf of Governor Christian Yap. Maraming salamat po sa lalawigan ng Tarlac. At ngayon po, ayan, sa ilang saglit lamang ay malalaman na po natin ang resulta at magbabalik po ang Miss Pearl of the Orient Philippines 2025. Is Miss Pearl of the Orient, Philippines. Nagniningning ang kulay marikit na tunay. Nag-iisa lumiliwanag. Gandang Pilipina sa kulay sining at kultura. She is Miss Pearl of the Orient, Philippines.
Nagbabalik ang Miss Pearl of the Orient Philippines 2025. Bago natin tuluyang kilalanin ang mga bagong reyna, atin munang bigyang pugay ang 5 naglalakihang bituin na nagsilbing ilaw at inspirasyon sa buong taon. Sila mga babae hindi lamang nagtanggol ng korona, kundi buong pusong ipinaglaban ang kani-kanilang mga advokasya sa komunidad, sa kultura at sa kapwa. Ngayong gabi sabay-sabay nating damhin ang huling paglalakad nila bilang mga kinikilalang Miss Pearl of the Orient Philippines 2024 Queens. Miss Pearl of the Orient Philippines 2024 second runner-up at kinuranahang unang Miss Independent International 2025 Binibining Westmin Pacalso. Sa bawat pahina ng kwentong pagsali ko sa patimpalak na ito, hindi ko inakalang magsisimula lang pala ito sa pagiging ikalawang prinsesa ng Miss Pearl of the Orient Philippines. Akala ko noon hanggang doon na lang. Ngunit sa likod ng koronang iyon ay may panibagong pangarap na unti-unting nabuo hanggang sa dala ko na ang pangalan ng minamahal kong Pilipinas sa isang mas malaking entablado. Dala ko ang pangarap ng bawat babaeng minsan ding pinagdudahan, minamaliit o hindi pinaniwalaan. Dala ko ang puso ng isang taong piniling tumindig kahit ilang beses nang muntik sumuko. At ngayon, bilang Miss Independent International 2025, hindi lang korona ang bitbit ko, kundi ang kwento ng bawat Pilipina, matapang, totoo at may pusong para sa iba. Sa Miss Pearl of the Orient Philippines Organization, salamat sa pagbibigay ng entabladong nagsilbing tulay sa pangarap ko. Sa aking team na pinangungunahan ni Inang June Estacio, sa sponsors, ambassadorships, sa mapagmahal kong pamilya, mga kaibigan, at sa mga naniwala kahit sa mga panahong ako mismo ay nagdududa. Maraming salamat. Higit sa lahat, sa Diyos na kailan may hindi bumitaw. At sa mahal kong probinsya, Nueva Vizcaya, para sa iyo ang bawat lakad, bawat sagot, at bawat tagumpay. Ito ay hindi pagtatapos, kundi isang panibagong simula. Muli, ako si Westmin Pacalso, ang inyong Miss Pearl of the Orient Philippines 2024 Second Princess, taus-pusong nagpapaalam. Miss Pearl of the Orient Philippines 2024 first runner-up at kinuranahang first runner-up sa Miss Heritage International 2024 Binibining Kayhin Cortez. Bilang Miss Pearl of the Orient Philippines 2024 First Princess, naririto ako ngayong gabi upang magpaalam at magpasalamat. Sa loob ng 1 taon, napakarami kong naranasan at natutunan. Mga oportunidad na nagbukas at dumating na dati ay isang pangarap lang. Mga karanasan na mas naghubog sa kung ano ko ngayon. Kaya naman, nais kong gamitin ang pagkakataong ito upang ipahayag ang aking pasasalamat sa lahat ng taong naniwala at nagtiwala. Salamat sa lahat ng taong naging bahagi ng isa sa pinakamalaking kabanata ng aking buhay. Sa aking pamilya, Mayora Kat Rojas, maraming salamat po ate. Sa aking mga kaibigan at kaibigan, Seyan, Glam Team, Ate Heidi and Kuya Julius, Designer, Giovanni Dancel, KR Team, Sponsors, Get Milled, T-Rex Fitness Gym, Jewel Aesthetic Solutions, CITC, Provincial Government Unit of Tarlac, Miss Pearl of the Orange Philippines Organization and Gulgen Team,
Taos puso po ako nagpapasalamat sa inyong walang katumbas na suporta, pagmamahal at tiwala. Isa kayo sa malaking bahagi ng aking tagumpay. Ngayong gabi, isang kaganapang hinding-hindi ko makakalimutan ang magtatapos na. Ngunit hindi lamang ito ang pagtatapos ng aking journey, kundi ang simula ng panibagong kabanata, panibagong bukas. Muli, ako si Kaynie Duway Cortez, Miss Pearl of the Orient Philippines 2024, First Princess. Miss Pearl of the Orient Philippines 2024 Heritage Ambassador at kinura na ang unang Miss Orient Tourism Global 2025, Binibini Patricia Ann Nicole Bangugi. Sa isang maliit na bayan sa Pangasinan, may batang babae na mahilig tumingin sa mga alon habang pinapakinggan ang kwento ng matatanda. Mahiyain siya, pero palaging may tanong sa isip. Pwede rin kaya akong maging bahagi ng kwento ng bayan? Pwede rin kaya akong makatindig sa entablado, buhat ang pangalan ng Pilipinas? Ako, yung batang iyon. Isang Ilocana Pangasinense na lumaki sa simpleng pamumuhay pero may puso't kaluluwang uhaw sa kultura, serbisyo at sa mas malalim na dahilan kung bakit ako naririto. At isang araw, hindi na lang ako basta nakikinig sa kwento. Ako na mismo ang naging bahagi nito. Noon, wala po akong korona. Ang meron lang ako ay paniniwala na kahit mahirap abutin ng mga bituin, basta buo ang loob mo, kaya mo. At nang dumating ang Miss Pearl of the Orient Philippines, para pong may nagbukas ng pinto sa langit. Dito ko unang naramdaman na may lugar ako sa mundong ito, na may halaga pala ang mga kwento ko, ang mga pinagmulan ko, ang boses ko. Dahil sa Miss Pearl, nakarating po ako sa Malaysia para sa aking unang international pageant, Miss Orient Tourism Global. At doon dala-dala ko ang pangalan ng Pilipinas. At hindi ko inaasahan na ako ang mananalo. Ang simpleng bata nangangarap lang noon, ngayon naging isang national at international queen. Pero higit pa sa corona, ang tunay na panalo ay ang pagkakataong nabigay nito sa akin, na ipinakilala ko ang advokasiyang mahal na mahal ko, cultural tourism, na maipaglaban ko ang kwento nating mga Pilipino, na maipakita ko sa pamamagitan ng bawat hakbang ko na hindi kailanman hadlang ang simpleng pinanggalingan para mangarap ng malaki. Pero hindi ko po ito nagawa mag-isa. Sa Miss Pearl Organization, Oriental Beauty Philippines Charities Incorporated, Direk Makoy, Ma'am JM, Mami Rai, and sa lahat po ng miyembro ng organisasyong ito, kayo po ang unang naniwala. Hindi ko makakalimutan kung paano niyo ako itinindig sa mga panahong gusto ko nang sumuko. Team Pangasinan, Mami Milton, Mami Neil, Mami Glency, Mami Lewis, Nico, Ate Mona, James, kayo po ang naging tahanan ko. Salamat sa walang sawang pagdamay, sa hirap, sa luha, at sa tagumpay. Sa suporta, Mother Leon, pagturo sa akin ng pasarela, Mother George at JJ, at sa aking Q&A mentor, Kuya Mark Jacinto, na nagturo sa akin na ang lakas ay hindi galing sa perpektong sagot, kundi sa katotohanang sinasabi mula sa puso. Salamat po. Sa mga taong tumulong para maramdaman kong maganda ako, kahit sa mga araw na hindi ko ito makita sa sarili ko. Dr. Jewel Pagku of Jewel Aesthetic Solutions at Blanca and Mom Nails, thank you for making me feel worthy. Sa aking pamilya, lalo na sa aking mga magulang, Mama Mirasol at Papa Diosdado, aking mga kaibigan at taga-suporta,
Salamat po sa inyong tiwala. Wala ako rito ngayon kundi dahil sa inyo. Sa Panginoong Diyos, sa pagbibigay sa akin ng lakas, tapang at galing, maraming salamat po. Ang tagumpay na ito ay taus-puso ko pong inaalay sa inyo. Ngayong hawak ko na ang huling gabi ng aking reign, masakit man sa dibdib, pero buo ang puso ko sa pasasalamat. Sa lahat ng batang babae na tulad ko, na lumaki sa probinsya, na pinagdudahan, na minsang hindi pinansin, nais kong sabihin, hindi ka maliit, hindi ka pangalawa, at ang pinanggalingan mo ay kayamanan, at sa puso mong totoo, doon nag-uumpisa ang tunay na ganda. Ako po si Patricia Nicole Montabango, anak ng Pangasinan, isang Ilocana, Miss Pearl of the Orient Philippines Heritage Ambassador 2024. At habang isinusuko ko na ang korona, ang pangarap ko ay mananatiling buo. Na bahalang araw, hindi lang ako ang makakarinig ng kwento ko, kundi libo-libo pong kabataang Pilipino na maniniwalang ako rin, kaya ko. Maraming salamat. Miss Pearl of the Orient Philippines 2024 Culture Ambassador at magiging kinatawan ng Pilipinas sa Miss Business Global 2025. Binibining Hana Marie Alejandro. Sa bawat hakbang na aking tinahak bilang Miss Pearl of the Orient Philippines Culture Ambassador, ay dala-dala ko ang walang kapantay na karangalang maging bahagi ng unang edisyon ng isang patimpalak na may pusong nakaugat sa kultura, kasaysayan, at pagkakakilanlan ng ating minamahal na inang bayan. Sa dami ng mga patimpalak sa Pilipinas, dito ko unang nasilayan ang malalim na pagpapahalaga sa ating lahi. Hindi lamang ito entablado ng ganda, kundi entablado ng puso. Puso ng isang tunay na Pilipina na may kamalayang kultura at malasakit sa ating bayan. Ang pagkapanalo ko bilang Culture Ambassador ay nagsilbing pintuan sa maraming oportunidad, hindi lamang sa larangang profesional, kundi pati na rin sa aking personal na paglalakbay. Lumawak ang aking pananaw, tumibay ang aking paninindigan, at higit sa lahat, mas lalo kong minahal ang pagiging isang Pilipina. Ngayon, ako'y buong pusong maglilingkod bilang kinatawan ng Pilipinas sa Miss Business Global 2025. Dala ko hindi lamang ang ating watawat, kundi ang mga core values na aking natutunan mula sa organisasyong ito. Paggalang, dangal, malasakit, at tunay na pagmamahal sa bayan. Naniniwala akong ito ang magpapatatag sa akin upang mas mapalapit sa tagumpay sa Vietnam. Maraming salamat po sa organisasyon, sa aking mga kapwa kandidata, sa mga horado, sa aking pamilya, at sa lahat ng sumusuporta at naniniwala sa aking kakayahan. Kayong lahat ang dahilan kung bakit ako narito ngayon. Mas matatag, mas may puso, at mas handang ipaglaban ang karangalan ng Pilipina sa buong mundo. Sa aking kahalili sa susunod na yapak ng pagiging Culture Ambassador, bitbitin mo nawa ang korona hindi lamang sa iyong ulo, kundi sa iyong puso. Higit sa lahat ng titulo at papuri, naway manatili kang tapat sa layunin ng Miss Pearl of the Orient Philippines. Ang itaguyod ang kultura, ang dangal, at ang diwa ng tunay na Pilipina. Ako si Hana Marie Alejandro, ang inyong Miss Pearl of the Orient Philippines 2024 Culture Ambassador, at habang buhay kong ipagmamalaki na ako ay isang Pilipina. Maraming salamat po at mabuhay ang kulturang Pilipino. At bigyan natin ng masigabong pagsalubong ang ating Miss Pearl of the Orient Philippines 2024
Grand Winner at kinuranahang Miss Aura International 2025, Binibining Christian Pauline Alere. Mula sa mga pangarap na minikhi hanggang sa mamunga ang dating isa lamang binhi. Bilang batang minsan tumingala sa entablado, inakala ko ang tagumpay ay kasindali ng pagngiti. Ngunit sa bawat hakbang ng aking paglalakbay, natutunan ko ang korona ay hindi lamang isinusuot. Ito'y pinagbabayaran ng luha, sakripisyo at paninindigan. Sa gitna ng mga pag-aalinlangan, pinili kong maniwala na ako ay sapat, may layunin at may halaga. Sa bawat pagkadapa, may dahilan upang bumangon. Sa bawat hamon, may tapang na muling sumisibol. At ngayon, sa aking huling lakad bilang Miss World of the Orient Philippines 2024, bitbit ko ang lahat ng aral, pagmamahal at tiwala ng mga taong naniwala sa akin. Sa aking pamilya at magulang, salamat sa inyong walang kapantay na sakripisyo at walang sawang suporta. Kayo ang unang naniwala bago pa man ako natutong mangarap. Sa aking mga mentors, Ate Ariel, Ate Calvin, Tito Perry, Ate Mark at Ate Jopay, salamat sa paglalaan ng oras at panahon para hubugin ako. Himpakamalan kong Pampanga, pagmarabulta ka kapilanmuan. Maraming salamat din sa aking mga kapampangan designers, Kuya Carl, salamat sa walang sawang suporta at malasakit. Direk McCoy, Miss JM, Sir Josh, Sir Rai at sa buong team, salamat sa entabladong ito na naging tahanan ng aking advocacy. Mikel, Ann, Russell, salamat sa hindi pag-iwan, sa pagtindig sa tagumpay man o sa pagbagsak. Kayo ang aking sindigan. Sa Team Hayag, kayo ang ilaw sa panahong ako'y naliligaw. Sa aking twin sisters, Chanel, Juby at Ray, salamat sa pagmamahal at suporta. Make You Up Team, Nay Josa, Ate Rustin, Nay Chu, Nay Kate, taus-pusong pasasalamat sa inyong pag-aaruga at patuloy na pagsuporta. Sa aking handler, Nay Ren, sa bawat ensayo, bawat pagwasto at bawat tahimik na panalangin, ikaw ang naging lakas sa aking kahinaan at bayani ng aking tagumpay. Kung hindi dahil sa iyo, hindi ko mararating ito. Higit sa lahat, sa Diyos. Sa iyo ang pinakamataas na papuri at ang tunay na pinagmulan ng lahat ng ito. At para sa susunod na rina, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang higit pa sa isang korona, isang misyon ng pagkalinga, paninindigan at kababaang loob. Maging totoo at maging ilaw ka para sa iba. Mahal kong Pilipinas. Ako po si Christian Pauline Pamintuan Alere, ang inyong Miss Pearl of the Orient Philippines 2024. At ito ay hindi pamamaalam, ito ay isang panibagong simula. Maraming salamat. Kumakaway ang sinag mula sa silangan, kasabay ng kislap ng mga perlas sa karagatan, at ang simoy ng hangi kumakanta, waring naaakit sa kakaibang ganda. Sa kanyang tindig na nakakabighani, sa mga ngiting walang kapares na tatangi, lahat mapapasulyap, mapapasabay, sa galaw at husay walang kapantay. Siya'y matalino, matapang may paninindigan.
tonight ng Miss Pearl of the Orient Philippines 2025! Ramdam na talaga ang excitement ng lahat dahil in just a while we will get to know our newest Miss Pearl of the Orient Philippines 2025 winners. And gusto namin i-take ang opportunity na ito na pasalamatan lahat ng aming mga sponsors for making this event possible. At maraming salamat din po sa ating mga hurado ngayong gabi at sa lahat ng mga kandidata, mga hair and makeup artists, handlers, trainers, designers, local directors, local pageant organizations na nagpadala ng kanilang mga pambato ngayong gabi at sa buong pamilya at mahal sa buhay ng ating mga kandidata sa inyong suporta. At sa lahat po, nandito ngayon sa bulwagang kanlahi at mga nanonood sa ating live stream. Ayan, maraming salamat po sa inyong suporta sa ating Miss Pearl of the Orient Philippines 2025 Coronation Night. At hindi po namin pwedeng kalimutan na ang dalawang tao na nagtatagat na muna sa Miss Pearl of the Orient Philippines. Bigyan po natin ng isang masigabong palakpakan si Ginang May Robles, ang direktor ng charity events ng Miss Pearl of the Orient Philippines. Ayan, palakpakan po natin si Miss May. And also, si Ginoong Makoy Manlapas, ang Managing Director ng Miss Pearl of the Orient Philippines. Mabuhay po kayo. At ngayon po, gusto rin natin pasalamatan siyempre ang Sysprotech IT Solutions. Maraming salamat po sa ating tabulators ngayong gabi at kanila nang iaabot ang sobre na naglalaman ng resulta ngayong gabi ng kompetisyon. Mga kaibigan, eto na po ang ating pinakahihintay ngayong gabi. Simulan natin ang pag-announce sa ating special title na Miss Pearl of the Orient Philippines 2025 Charity Ambassador na magiging mukha ng charity projects ng Oriental Beauty Philippines Charities Incorporated sa loob ng isang taon. Ang magwawagi ng special title na Charity Ambassador ay magiging kinatawan ng Oriental Beauty Philippines Charities Incorporated para sa lahat ng charity projects ng Miss Pearl of the Orient Philippines sa loob ng isang taon. Ang mga magbibigay ng papremyo, Ginang May Robles, Charity Events Director ng Miss Pearl of the Orient Philippines Incorporated. Miss Charity Ambassador 2025 is District 4, Quezon City! Congratulations once again, Miss Charity Ambassador, District 4, Quezon City. And now, moving on to our runners-up. Our fourth runner-up is... Ang lahat ng runners-up ay makakatanggap ng cash prize na may halagang 15,000 pesos. Life and Accident Insurance Coverage Plan worth 300,000 pesos mula sa Options Philippines at Bulaklak mula sa Flowers Republic. Ang magbibigay ng papremyo para sa ating fourth runner-up ay si Binibining Evan Antonio Noche at Ginoong Jason Salunga David. Fourth runner-up is... Isabella! Congratulations once again to our fourth runner-up, Isabella. And
And now, our third runner-up. Upang igawan ang papremyo para sa ating third runner-up, narito si Binibining Ann Klein de Castro at Binibining Pawi Ventura. Third runner-up is District 1, Quezon City! Congratulations once again, ang ating third runner-up, District 1, Quezon City. And now, our second runner-up is Upang igawad ang papremyo ng ating second runner-up, narito si Binibining Westmin Pacalso, Miss Independent International 2025 at Papa Carlo. Our second runner-up is Dasmariñas City! Congratulations once again. Second runner-up, Dasmariñas City. And now, our first runner-up. Upang igawad ang papremyo ng ating first runner-up, narito si Ginoong Popoy Caritativo, Binibining Cayin Cortez, Miss Pearl of the Orient Philippines 2024 first runner-up. Our first runner-up is Taytay Rizal! Congratulations once again, Taytay Rizal. And now, handa na ba kayo sa ating three respective titles? And the first one is the Miss Heritage Ambassador. Ang Miss Pearl of the Orient Philippines Culture Ambassador and Heritage Ambassador ay makakatanggap ng cash prize na 50,000 pesos. Life and accident insurance coverage plan worth 300,000 pesos mula sa Options Philippines. Beauty treatments from JCI Skin Clinic. Beauty products mula sa Infinite Vida worth 10,000 pesos. Beauty products at services mula sa Monarch Montage International worth 50,000 pesos. Professional chiropractic services mula sa Mabuhay Chiropractic Clinics. Gift certificates from Angel's Pizza at bulaklak mula sa Flowers Republic. Ang mga magwawaging culture at heritage ambassadors ay magkakaroon ng oportunidad para maging kinatawan ng Pilipinas sa international pageants. Narito ang mga magagawad ng premyo para sa ating Miss Pearl of the Orient Philippines Heritage Ambassador. Binibining Patricia Ann Bangigi, Miss Orient Tourism Global 2025 at Ginoong Duck Symbol. Miss Heritage Ambassador is... Congratulations! Lipa City, Batangas!
Congratulations, Miss Heritage Ambassador, Lipa City, Batangas. And now down to our last two titles. Mga kaibigan, our Miss Culture Ambassador is... Upang igawan ang papremyo ng ating Miss Pearl of the Orient Philippines Culture Ambassador. Narito si Binibining Hana Marie Alejandro, Miss Business Global Philippines 2025 at Ginoong Jewel Mejon. Miss Culture Ambassador is... Congratulations! Tarlac Province! Once again, Miss Culture Ambassador, congratulations, Tarlac Province. At ngayon, mga kaibigan, eto na ang most coveted title tonight as we are about to announce the Miss Pearl of the Orient Philippines 2025 Grand Winner. Ang magwawaging Miss Pearl of the Orient Philippines 2025 ay makakatanggap ng life and accident insurance coverage plan worth 500,000 pesos mula sa Options Philippines. 200,000 pesos na halaga ng dental services mula sa Cruz Mejia Dental Clinic. 200,000 pesos na halaga ng cosmetic enhancement services mula sa Jewel Aesthetic Solutions. Produkto mula sa Infinite Vida worth 20,000 pesos. Beauty products at services mula sa Monarch Montage International worth 50,000 pesos. Professional chiropractic services mula sa Mabuhay Chiropractic Clinics. Gift certificates from Angel's Pizza at bulaklak mula sa Flowers Republic. Ang magwawagi ng Miss Pearl of the Orient Philippines 2025 ay magiging kinatawan ng bansa sa isang international pageant at mag-uwi ng halagang 100,000 pesos. Narito ang mga magagawad ng premyo. Christian Pauline Alere, Miss Pearl of the Orient Philippines 2024 at Miss Aura International 2025. Ginoong Makoy Manlapas, Managing Director ng Miss Pearl of the Orient Philippines. Ginang May Robles, Charity Events Director ng Miss Pearl of the Philippines. At Dr. Jewel Pagcomutok, our presenter. Miss Pearl of the Orient Philippines 2025 Grand Winner. Ang ating pinakabagong reyna na mag-uuwi ng titulo at korona ng Miss Pearl of the Orient Philippines 2025 ay si... Sino? Congratulations! District 4, Quezon City! Nagniningning ng kulay parang sinag ng araw. Sa kanyang ngiti ligaya'y walang kapantay tumatanaw. Lumiliwanag sa dilim, ganda'y walang kupas sa bawat galaw. Puso'y parang may pilak na alas. She is Miss Pearl of the Orient Philippines, marikit na tunay.
Miss Pearl of the Orient Philippines 2025. Congratulations, District 4, Quezon City! Nagliliwanag sa hamon siya'y handa't buo. Pilipinas ang sining. Congratulations once again to all the winners tonight. And syempre, for the rest of our candidates, you did a great job. At dyan na nga po ang nagtatapos ang isang makasaysayang gabi ng kagandahan, kultura at inspirasyon. Ngayong gabi po, ating nasaksihan ang paglalakbay ng mga kahanga-hangang Pilipina. At ngayon, isang bagong perlas ng silanganan ng ating kinoronohan. Handa nang ipagpatuloy ang adhikain ng kompetisyong ito, ang itaguyod ang diwa ng tunay na Pilipina sa buong mundo. Sa ngalan ng Oriental Beauty Philippines Charities Incorporated, sa aming mga partners, sponsors, hurado, at sa lahat po ng nandito ngayon para sumuporta, taos puso po kaming nagpapasalamat sa bawat kandidatang tumindig sa tabladong ito. Bitbit nyo ang dangal ng inyong pinanggalingan. Kayo ay huwaran at tunay na karapat-dapat ipagdiwang. Muli, ako po si CJ Reyes at isang karangalan na maging bahagi ng gabing ito kasama ninyong lahat. Muli, congratulations sa ating Miss Pearl of the Orient Philippines 2025. Hanggang sa muli, mabuhay ang Pilipina, mabuhay ang Pilipinas! She is Miss Pearl of the Orient Philippines, marikit na tunay. Sa lahat siya'y hinahangaan ng husto. Nag-iisa, parang tala sa kalangitan. Umaapaw, gandang Pilipina. Nagliliwanag sa hamon siya'y handa't buo. Pilipinas ang sinisigaw. She is Miss Pearl of the Orient Philippines, marikit na tunay. Sa lahat siya'y hinahangaan ng husto. Nag-iisa, parang tala sa kalangitan. Umaapaw, gandang Pilipina. Nagliliwanag sa hamon siya'y handa't buo. Pilipinas ang sinisigaw. She is Miss